Na naman, anong uli ng araw. Hoy, nang muli ng araw. Pasko na naman muli ang pag-ibig na naman. Due to the Lord is come. Let everything, benevering Lord. Amen, alitusi, Kabela ne sorsi. Oh, masaya ng diwa. Panasuminang na hangalaling lahat. Amin na inbuksay. Anto anang ninang mahal. We wish you a Merry Christmas. And a happy New Year, my Pasko. Yeah. Ala. Yes! Ipakita sa. Thank you ever so much.